it's supposed to feel.
Oh, ayan guys. Yan yung ano namin, yung lutong pinakbit. Pinakbit ng Pangasinan, pambansang ulam ng Pangasinan. Sarap yan. Mamaya kakainin na namin. Yummy. Yung sarap nito. Yan. Yan ang pinakbit. Oh. Yan lang guys. Salamat. Please like and subscribe sa channel namin para sa sunod na mga lulutuin namin, mga lutong Pinoy, lutong simpleng pamilyang Pinoy. Please like and subscribe and thank you. Bye bye.